Bago pa man dumagsa ang mga pasahero ngayong undas sa Ninoy Aquino International Airport, nagsagawa na ng joint inspection si Manila International Airport Authority General Manager Edmond Riala, Civil Aeronautics Board Executive Director Carmelo Arcilla, at ilan pang opisyal sa lahat ng terminal sa NAIA. Ayon kay Monreal, sa kasalukuyan ay maayos pa ang sitwasyon sa paliparan, hindi pa rin gaanong maraming tao. Gayunpaman, inabisuhan ng publiko na dapat maglaan na mahigit 3 oras na advance sa pagpunta ng paliparan bago ang oras ng flight. We expect them to be here mga 2.5 hours for domestic kasi wala naman silang immigration na dadaanan, yung CIQ kung tawagin natin. Pero sa international, at least 3 hours. Isa pa ho, kailangan ho yung mga pasahero pagkatapos mag-check-in sa counter, at least 30 minutes ho na wala na ho sila, nasa gate na ho sila, para naman ho hindi ho sila maiwanan ng flights kasi dapat ho umalis ang on time ang ating mga eroplano para makabalik naman ho on time. Nagpaalala rin ang mga opisyal na mabuting sumunod sa security checks ng airport gaya ng ginagawa ng lahat na pagtatanggal ng sapatos at iba pang metallic na bagay sa mga x-ray inspections. Yung security naman natin, ay kailangan ho sumunod man tayo. Kayo po, dumaan at nagtanggal ho kayo ng sapatos, dapat ho. At kailangan ho yan sa atin. At pagdaan nyo sa rampa, kung papasok, kailangan po bababa at may frisking ho tayo. Yun po ang ating panuntunan ngayon. Samantala, dahil kasabay ng undas sa maaaring pagpasok ng bagyo, asahan umano na magkaroon ng delayed at cancellations ng mga flight. Nakatalaga yung mga desk natin for assistance. Tsaka yung hotline natin, 16566, para matugunan natin yung mga problema. At hinabilinan din natin ang mga airlines na i-augment nila yung kanilang mga people on the ground para ma-address yung mga concerns, para itong surge ng traffic hindi maging inconvenient para sa pasahero natin. Ayon kay CAB Executive Director Carmelo Arcilla, pwede ang rebooking, refund at rerouting. Kinausap na rin nila ang mga airlines na hindi mag-charge ng rebooking fee. Umaasa rin ng mga opisyal na hindi na maulit pa ang leak o pagtagas ng tubig sa bubong ng paliparan sa kasagsagan ng bagyo dahil sa ongoing na maintenance sa lahat ng terminal. Samantala, dahil sa bagong Immigration Electronic Gate System, sinabi ni Bureau of Immigration Post Operations Division Acting Chief Grifton Medina na maaaring mababawasan ng 50-75% ang processing time ng international passengers na dadaan sa immigration. Meron na kasi itong modern security features gaya ng facial recognition, biometric scanning at barcode reading. Mula 45 seconds ay magiging 8-15 seconds na lamang ang itatagal upang ma-detect ang derogatory records ng isang pasahero, kabilang na mga wanted at kasama sa immigration blacklist, watchlist at whole departure list. Bukas o Miyerkules naman na anya inaasahang daragsa ang mga pasahero sa NAIA para sa dire-diretsyong long weekend. Ani Biko, Newslight.